sibuyas at saka garlic. Dito. Kamuti guys, kamuti, kalabasa. Kay certified vlogger man ta, introhan sa nato guys. So, mo ni ray ato ang lutoon guys, ang atong mukbangon. Ukoy. Kailan mong ukoy? Kalabasa o sweet potato na ay pasayan. Atong pritohon. O na siya atong mukbangon. Kalamiani, kadagko kaysa pasayan guys oh. Healthy yung kain siya. Muna nga tanawa gini ninyo. Healthy food. What's up mga kawitik? For today's video, magmukbang tayo ng ukoy. Ayan guys oh. Ang laki ng shrimp. Ayan oh. Sarap. So, pray muna tayo. So guys, ano pang hinintay natin? Bakbaka na. First bite. Malahiganting ukoy. Ukoy siya guys, pero parang siyang pizza. Ginawa kong parang pizza style. Yung sasawa natin, pinakurat at maraming sibuyas at saka garlic. Wow. Sarap. Ang sarap. Madali lang tulutuin guys. Ang nilagay ko, yung kuan, sweet potato. Kamuti guys, kamuti, kalabasa. Sarap. Grabe. Sarap. Ayan guys. Sarap. Napaka-healthy nito guys. Napaka-healthy.
kalabasa at sweet potato. At nilagyan ko ng malalaking hipon. Yun na. Tapos, harina at saka cornstarch. Kaya itlog. Lagyan na ng itlog para magdikit-dikit. Sarap guys. Pwede rin itong kainin sa bata. Yan o. Ang sarap. Ang sarap. Mhm. Grabe yung pawis guys. Ito guys, di ko ubusin kasi sobrang laki. Biro mo, parang dalawang pizza ang ano. Parang pizza kalaki. First time namin ginawa to. Kaya first time tikim din. Nakatikim na kami ng ganito pero yung maliliit na hipon saka maliliit na size na ukoy. So ito para siyang pizza. Yung small pizza. Ang sarap. Healthy pa.
Mm. Malalaking hipon ang gamit. Ang nilagay ko. Ang sarap guys. Kaya mga mami, try nyong lutuin ito. Kasi healthy na. Gusto-gusto ng mga bata to. Masarap. So, kung hindi ko maubos, babaunin ko to sa aking trabaho. Busog na po ako. So, hanggang sa muli. Hasta la vista, Lodi. Bye-bye.